welcome po sa ating programa, Taano Ika, the radyo natin naga job interview, kung saan po ating pong pinapaupo sa aming hot seat ang ating mga aplikanteng kandidato para sa darating na May 12, 2025, national and local election. At sa araw na ito, ang ating pong aplikante ay for re-election. Ano po, isa po siyang re-electionist candidate para municipal councilor ng Kanaman, Camarines Sur. Ayan. Kilalang-kilala lang po siya dahil incumbent municipal councilor nga siya. And kung papalarin, ito ang kanya magiging second term as municipal councilor ng Kanaman, Camarines Sur. Walang iba. I-welcome na po natin ang ating aplikante, si Kagawad or si Councilor Nico Larry Basmayor. Welcome po, sir. Good morning po, Good morning. Mama Sana. Good morning po. Sir, you can use our sure. microphone para mas Good morning po. Yan. Good morning po, Mama Sana. Good morning po sa radyo nating nationwide, 89.5 Naga. Good morning po, Mama Fe. Ayan. Alam mo po, Consi, since ito po ay job interview, so bubusisiin po muna natin. Opo. Ayan. Kasi gusto po namin nakikilala ang ating mga aplikanteng maigi. Opo. Lalo na po ng ating mga nanonood at mga nakikinig sa ating radio station. By the way, naririnig po tayo live sa ating radio frequency 89.5 FM. At ito rin po ay mapapanood sa ating FB page, Radyo Natin Naga. Ayan. At yun nga po, Consi, ano po, kasi mahirap naman na puro tarpaulin lang ang nakikita ng mga tao. And pag naman po nag-house tours, hindi nyo naman po mapapakilala ng mabuti. Kasi di ba po, marami kayo pupuntahan, madalian ang pagpunta nyo pag nag-house to house. So ito po pagkakataon para mas makilala ng ating mga botante kung sino po ba si Kagawad Nico Basmayor. Thank you po, Mama Jana. Ako po si Larry Nico Basmayor. Ika-apat ko na pong termino bilang konsehal ng bayan. Nagsimula po sa edad na 19. Opo, actually 18. At nanumpa noon, 2010 po yung pinakaunang eleksyon na napasukan ko na 19 anyos po. At that time, pinakabatang konsehal ng bayan ng Kanaman. Kaya siguro, maaari ko na pong i-claim na merong na rin pong experience pagdating po sa public service. Nagtapos din po ako ng Juris Doctor sa University of Nueva Cáceres. Nangangarap po maging isang abogado, hopefully, kung kailan, in some future time. And nag-aral po ako ng abogasya para po mas pagbutihin pa ang trabaho. Dahil ang trabaho po ng isang konsehal ng bayan ay legislasyon at ang legislasyon ay 99%, ano po, if not 100%, patungkol po sa batas. Ngayon po, ang aking tagline ay Joven, Bicol po iyon. Ang meaning po sa Tagalog ay bata pa. Probado dahil ang pagtingin po natin, meron na tayong nagawa. Experiencado, and dahil po sa tagal na din nating naninilbihan sa bayan, yun po, Joven, Probado, Experiencado, si Nico Basmayor po. So, 18 pa lang po, nasa mundo ka na ng politiko. Opo. Politika, sorry. Yes po. Ngayon po, I hope you don't mind. Yes, ilan taong ka na po ngayon? 35 na po ngayon si Nico Basmayor po. So, pasok pa rin sa kabataan, sa kahovenan. Yes po. Talagang hoven pa ang satuyang aplikante. Yes po. And may sariling pamilya na. Sorry. Meron na po, ang asawa ko po si Marian, andyan po niya, Marian Gabriel Bordado Basmayor. We are blessed with one daughter. Ang pangalan niya po, Nika. Ngayon po, 3-year-old na. At siya po ang boss ng boss sa lahat. Siguro daddy's girl. Ay, opo. Very, very much. Yun po. Iba po pala pag meron ng baby girl, masyadong malambing. Ano po, I'm yes man, lahat yes. Hindi pa natatapos si baby, yes na. Okay. Bahala na yung after, basta yes. Ayan. So, very loving father si Kagawad Nico. So, pwede mo po bang mas i-elaborate? How are you as a family man?
Okay. As a family man po, siguro po maswerte din lang kasi sa both sides ng family, sa part ko po and saka sa part ng wife ko, nakita ko naman po kung paano yung upbringing. Very close, very tight. Yung typical family, lalo na yung family ng wife ko, nang nakapasok pa ako sa family nila, yung typical na hindi kailangan ng may malaking okasyon para magtipon. So, parang minsan, konting lang, chat o kaya text o meron ditong sabihin natin konting merienda, yun na, nagsasama-sama na. So, I think ganun din po as a family person, na close sa wife, close sa daughter, and hopefully, makuha ko po yung ganun pa hanggang sa susunod-sunod pang generation siguro in the future. Alam mo, Consi, maganda yung ganun kasi hindi naman talaga kailangan yung gagastos ka ng malaki Yes. para lang matawag mo yung yung mga members ng family. Even Yes. just a small merienda, na magagather kayo, kwentuhan lang, update lang, ano nangyayari sa buhay-buhay, di ba? And, Consi, since bata ka pa, talagang at a very young age, nasa mundo ka na ng politiko, or ng politika, sorry. Ano po ba ang nag-motivate sa'yo na pasukin yung mundong yan? Kasi di ba, pwede namang maging, or sabihin natin, pagpatuloy yung studies, and then, yun nga gusto mo maging lawyer, and then, pasukin mo yung mundo ng mga law, ng mga lawyer, sa legal justice system. Pero bakit sa politics? Okay, thank you. Medyo may foundation po yan. Ang akin po kasing pinanggagalingan ay mga pamilya din po ng mga politiko. I know for a fact na yung lolo ko, that my father's father, yung grandfather ko po, matagal na po nung barangay sa isang barangay, sa isang bayan, sa Camarines Sur. At my dad also was a former vice mayor, former mayor. My uncle also was a former mayor. So, lumaki po kami sa mundo ng politika. Yung normal na 6:30 a.m. may kakatok. Yung normal na mga 11 in the midnight may emergency. Mga ganun po. May text, may chat, may calls, may mga ganun. So, doon ko po nakita yung sarili ko. And then, nag-try din po ako pumasok sa other ng buhay. In fact, I'm a licensed professional teacher po. Kaya lang, after graduation, nauna na po ako nakapasok sa politika. And yun na yun. From there po, siguro naman it comes very naturally. And mas nakita ko po kasi sa mundo ng politika, no matter kung paano nililabel ng iba, mas madali po kasi at mas malaki yung way para makatulong. For example, just to give an example, pagka sa school po kasi probably yung influence mo andun lang sa school. Pero dito po kasi every signature, every debate, every point we're trying to make, in our case, with 36,000 population, lahat na po from parents sa children, yun po yung life na natatouch, yun yung probably and should be mati-change, mga ganun po. So, in one stroke. So, ganun po. Yung sphere ng change na gusto nating pong matulungan, ma-improve, ganun po yung magnitude. Ayan. So, talaga naman pala, meron na, katulad nung, naalala ko yung aplikante kahapon, sabi nga namin, may kanya-kanya tayong plano sa buhay. Pero yung destiny natin, hindi talaga natin alam kung saan tayo dadalhin. So, ikaw po, ganyan, may kanya-kanya tayong plano. Pero talagang, since may history naman kasi, na nakasanayan mo na rin, na yun na yung nakamuklatan mo. Although, may sarili ka din plano, talagang parang doon ka rin dinadala. Doon ka rin dinadala. And nandun na yung puso mo. I see. I also find myself po sa public service. Swerte ko din po, ganun din yung, kasi bata pa po kami, at that time, ang campaign pa, gaw-gaw po yung ginagamit sa posters. Ngayon po, tarps na, online platform, noon. Sinasama kami ng dad ko po, magbigay ng flyers sa market, mga ganon, carrying different senators, etc. Mga natatandaan ko po, mga vote for the Trump, mga acronym noon po. At the time, yun po yung natatandaan ko po mga campaign strats noon po.
Konsi, may ano ka po ba? May sinasamahan kang linyada or independent ka po? Opo. Technically po, nasa NPC po ako as a party. Yun yung partido ko po. Pero po, yung practical sense ng kinakatayan ko ngayon, isa pa akong independent candidate. Meaning, sa bayan ng Kanaman po, ang aking pong partido, ang bayan mismo, ang aking leader, ang mga tao mismo. So, yung concerns, yung issues, yung importance sa bayan, yun po yung sinasamahan ko. Opo. Ayan. So, Konsi, di ba po, matagal ka na sa linyada niyang pagiging public servant. Opo. Ayan. And then, umiikot-ikot na rin kayo ngayon, di po ba? Opo. Ano po ba, kasi iba yung mga panahon na, yung sabihin na natin yung mga una mong mga taon na ikaw po ay nagsilbi na, po, sa Kanaman, na nasolusyonan na yung mga naging concern or problems. Pero ngayon po, sa pag-ikot-ikot mo, ano naman po yung mga nahihiling mo na major concern? Maski isa, dalawa, na Yes, talagang dapat pong bigyang doon Yes, kan po. council. Opo. I think po, matagal na namin itong struggle. And I think very valid kasi yun yung usually pong nakakausap ko yung sinasabi. Yung water concern po. Ang LGU po, Kanaman kasi is classified as a waterless municipality. Pag sinabi ko pong waterless, yung potable drinking water, yung issue. Pero hindi naman technically, hindi as literal as waterless na walang water kasi nga napapaligiran po kami ng Bicol River. Pero dahil po doon, yung water concessionaire, yung MNWD, ang distribution sa amin ng tubig na maiinom, yun talaga yung number one concern na sa tingin ko po, kailangan talaga definitively pagtulong-tulungan. So, aside from MNWD, na yun yung pinaka-official naming water concessionaire, marami pong dumarating, nagtitinda ng tubig, yung water lorry, familiar po kayo, from Pili, usually po yung source, na dinidistribute po sa amin. So, yan yung number one. Number two po, yung narinig ko, pero of course, inaano ko po kasi na hindi makatouch ng ibang personalities, pero narinig ko po yung mga senior citizens na nagrereklamo lately po tungkol sa pension nila dahil hindi pa daw dumadating. Hindi lang po yung hindi pa dumarating, yung mga age, yung nasa age na po na dapat nang makasali na sa pension pero hindi pa kasali. So yun din po yung another concern na narinig ko. Meron pang iba pero sa amin po dalawa lang. So I'll stick with that. Pero okay lang po kasi. Okay. Basta sa tingin nyo na yun yung dapat yung bigyang doon. Okay. Can I just add on more po? Sure. Medyo nag-evolve na din kasi. In all fairness naman sa LGU ngayon, malaki and over the years, simula nang nakabalik ako ulit po, over the years po, malaki ang funding na nilalagay sa educational assistance. And I say educational assistance yung binibigay sa mga high school students, grades 11, 12, elementary, even college. Pero parami-rami na din po yung humihingi ng financial assistance man lang para sa mga nag-undergo ng graduate studies, yung mga master program, doctoral program. I think po, kailangan din mag-expand ng LGU because kailangan pong i-support yung education. Wala naman kasi pong sayang sa education. Yan yung magandang investment sa education. Pag nabigyan ng tulong, nakapagpatapos, halimbawa, ang nai-help mo hindi lang individually, family. Siyempre, magagamit yon for many things, lalo na sa professional life, pagpa-improve ng quality of life. So, yun pa, I think, dapat sabayan ng LGU yun, magkaroon ng specific program para po sa mga nag-undergo ng masteral and doctoral degrees. Or even nga po, if we can, kahit nga po, to the extent na magbigay pa ng mga sa medical degree, vet, etc. Mga ganun po. Hopefully. Ngayon po kasi, majority ng assistance na ibibigay po doon sa mga high school, college students po. Pero yung after pa, yung extension pa, postgraduate degrees, yun po. Medyo I think we can work better more on that po. How about po yung nangyari nung Bagyong Christine? Ano po ang naging resulta niyan
sa Kanauman. Kasi hindi lang Naga, alam naman po natin yan, di ba? Ang dami, ang mga pagtaraid na mga municipalities talagang affected. Yes po. So ano po yung masasabi niyo tungkol dito? Paano, is there any program or projects na pro-project kayo na dapat handaan, gawin para hindi na, or at least maiwasan or mabawasan yung hirap na nangyari during nung bagyong Christine? Opo. Very personal po ang question mo ba, natouch mo po ang ano ko, ang heart ko doon sa tanong, because you are very correct. Grabe po yung sitwasyon. At the time po, using personal funds, friends of friends funds, ano po, and other private and even government agencies, pwede po mo mag-mention? Okay lang po ba? Or ano? Private, Angat Buhay, si Congressman Bernardo, etc. Nag-fuse po para magtabang. What we learned, nagbiglaan po kayang nagparasakat po si water. Mabiliso na maray po. So, kadakol po ang day nakapag-prepare. Si dating, yung mga lugar na dating matataas na hindi naman iniisip na tataas yung tubig, inabot. Yung may mga second floor, even third floor, kahit pa nga merong galon sila, kung di naman makakalangoy po, and hindi naman nakapag-imbak ng food and water, problema din. So, and at that time po, ang water assets po ng LGU, I understand, 3 lang. Nang nagsabay-sabay yung need for rescue, doon namin nakita, kailangan namin ng additional water assets. And that's what I'm pushing for. Pero we have to understand, ang trabaho po ng konsehal, mag-push ng legislation, pero po yung nature ng budget, it's an executive budget. It has to be prioritized by the executive department, which means the executive head, and then po darating sa amin yun for parang check and balance. So dapat mag-emanate sa executive department. And I think gano'n naman po yung trajectory. I don't think na hindi nakikita yung gano'n issue. So that's one po. And another pang nakita ko, di ko alam, hindi naman siguro dahil hindi prepared. Kaya lang dahil sa sobrang taas ng water level, yun pong mga generator sets na basa. So dahil po doon, pag may crisis kasi, I think po, personally, ang dapat na hindi mawala ang communication. So, I think it would be best na i-encourage sa mga LGU barangays, even us, na mag-invest sa solar energy. At least, meron man lang solar panels, mailagay, mai-safety, etc. in times of need. Merong ma-access ng power para may communication, para mas maintindihan how can we do things, ano bang sitwasyon nyo dyan, ilan na ba, and all other things. Kailangan po. Hindi pwedeng mawala ng power at in times of crisis. And I think doon po mas dapat pumasok ang gobyerno. Kami po sa munisipyo and even the barangay levels makapag-secure ng mga ganun pong bagay. At least yung very basic lang. Kasi po ang pinaka-difficult pag lahat po wala na, as in zero communications. Pag halimbawa kung bagsak ang satellites, I mean itong mga sa networks, gano'n, wala pang kuryente, mga gano'n. So, yan po yung mahirap. Nasabi mo nga po, sa legislative body, kayo yung gumagawa ng mga batas. Yes po. And kung palarin ka po sa May 12 na ma-rehire or ma-re-elect ng mga taga-Kanakman. Hopefully. Hopefully, ano po? Ano po ang komitiba na gusto mong hawakan? And sa mga nasabi mo pong concern kanina, paano mo siya mabibigyang solusyon sa kakaputan mong komitiba? Okay po. Kadakol mong answers sa hapot mo, pero ipa-fine-tune ko lang po ni mas maintindihan taga-boss. Sa komitiba po kaya, usually po, kung maray ang political climate, pwede ka magpili, pwedeng i-assign. Pero kung dahil, iba din. So, in the event po na assuming igwa, probably, i-ano ko po ang sarili ko, i-offer ko ang sarili ko sa body, na collegial body, kung okay sa inda, baka kung gusto ninda, itaon ninda sa kuya ang finance. Finance dahil, even then, kato po, before, I used to handle the same committee, mo-monitor mi po ang gastos ng mga barangay.
paano nila ginagastos, ano ang guidelines, etc. Sa finance, pwede mo pong i-push ang agenda na, halimbawa, ang Apod-Takayan dati po, related sa, ngayon po ay Disaster Risk Reduction Management Fund, halimbawa, dati ang Apod-Takayan Calamity Fund, na mas familiar ang iba. Pero pa ito po si technical term, duman pwedeng maglaag ng funding para sa solar panels. Po, kung mahalon, diit-diiton. Dahil mga pwedeng sararo ang bagsak. Pero, ngunyan po ang trend kang dahil po ako nag-aahente sa mga solar panels, inihiling ko lang, ngunyan ang trend po nagbababa. Dahil ang technology nag-i-improve man. Nagbababa ang presyo. So, duman po, pwede. Pag-abot naman po sa the same. Even po sa LGU din, igaman din po kami ng disaster fund, 5% equivalent kang budget, pwede duman pong ilaag kung gugustuhin kang alkalde, pwedeng ilaag itong related naman po sa additional water assets. Nagpo na si LGU, ang suggestion ko magdagdag, lalo na duman sa mga river barangays po. Or even po nga ni Digdiyo sa Bakuman, connected sa mainland sa casing po, kaya may river barangays kami, may island barangays kami, iba din naman connected sa mainland. Dahil nahiling na po, based on experience, na kapag ang water level halangkawon, even si mga pinakaharalangkaw na trucks ng DPWH dahil makapenetrate. Bako pa yan. Saradit po ang tinampumi. So, kung hababa man ang gagamito mo, submerged na naman. So, which means, additional water assets po ang kaipuan. I think, duman po pwede maglaog si mga bagay na sinabi ko. Oo. And I totally agree. Kasi, swak talaga doon. Nandun yung susi para masagutan yung mga concerns na nasabi mo kanina. Yes. And, Consi, Kagawad, po. Ano naman po ang masasabi mong naging greatest accomplishment mo na sa mundo ng politics? It's an ongoing, it's an ongoing task. Basta po natitiwalaan, every time na nabibigyan po tayo ng mandate, renewed mandate, para maging konsehal ng bayan, I made it a point na, number one, I come on time, if not ahead of time. Number two, I participate. Bako lang, normal na partisipasyon. I make it a point na we try our very best, even if itong pigpupush ko po, mag-agree ang majority o dai, I make it a point na si kwarta kan banwaan, the money being spent from public coffers, dapat po magamit to its fullest extent. There are times po kaya, pero po, knowing na igwang limit ang poder kang sarang konsehal. As a matter of fact, and as a matter of law, di po kami pwedeng mag-increase ng appropriation. For example, nagsabi si Mayor na ang appropriation tadi is 2 million. Di kami pwede magsabing 3 million. Okay? Pero pwede kami mag-reduce. Kung working ang check and balance. Meaning, kung nangyayari talaga. So, ang point ko po, itong mga bagay na to, itong mekanismong ito, if there's any achievement kung mako-consider po, it's being there, trying to give suggestions, legal suggestions. I think itong may mga